Tuklasin ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Magandang araw sa inyong lahat. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon. Ito po ang Plataforma 2025, ang official election program ho ng CLTV 36. Layunin ho ng programang ito na bigyan ng pagkakataon ang mga kandidato na maghapag ng kanilang plataforma sa taong bayan. Oportunidad din ho ito upang higit na makilala ang mga kandidato at malaman ang kanilang mga plataforma upang tulungan tayong magpasya kung sino nga ba ang ating iboboto sa darating na halalan. Upang tulungan ho tayong mamili ng ating iboboto sa May 12, 2025, panoorin ho natin itong maiksing video na ito na nagpapaliwanag kung ano-ano nga bang mga posisyon ang ating ihahalal at ano-ano yung kanila hong mga papel at tungkulin kapag sila ho'y uupo na sa pwesto pagdating ho ng June 30, 2025. May 2025, nasa ating kamay ang kapangyarihang hubugin ng hinaharap ng ating lungsod, bayan at lalawigan. Ang halalang lokal ay hindi lang isang simpleng pagboto. Ito ay isang pagkakataon upang pumili ng mga pinunong tunay na maglilingkod sa taong bayan. Sa halalang ito, boboto tayo para sa mga lokal na lider na may direktang epekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Gobernador at vice-gobernador, mamumuno sa lalawigan, magpapasimula ng mga programang pangkaunlaran at mangangasiwa sa serbisyong pampubliko. Mga bokalong miyembro ng sangguniang panlalawigan, sila ang gagawa ng mga ordinansa at batas na makakatulong sa buong probinsya. Alkalde at vice-alkalde, ang pinakamataas na pinuno ng ating lungsod o bayan na siya magpapatupad ng mga lokal na proyekto at serbisyo. Mga konsehalo, miyembro ng sangguniang panglungsod o panlalawigan, tagagawa ng mga batas at patakaran para sa mas epektibong pamamahala sa ating lungsod o bayan. Ang boto mo ay hindi lamang isang papel. Ito ay isang panata para sa mas maunlad at makatarungang pamayanan. Ngunit hindi sapat ang pagboto lamang. Para maging makabuluhan ang halalan, kailangang mayroong mga responsableng kandidato at matalinong botante. Ang isang tunay na makabuluhang halalan ay hindi nagtatapos sa pagboto. Ito ay patuloy nating pananagutan bilang mamamayan. Ang pananagot sa mga inihalal, ang patuloy na pakikilahok at ang pagsisiguro na ang gobyerno ay nagsisilbi sa bayan. Sa halalang ito, maging bulat, makilahok, manindigan. Ito ang plataforma, boto mo, kinabukasan mo.
Kabalan, Mayor Crisanto ho ngayon at bago mag Holy Week break ay syempre patuloy pa rin ho ang CLTV 36 sa paghahatid sa inyo ng programang plataporma upang ika nga matulungan ho kayo at magabayan kayo sa pagpili ho ng iboboto at napakahalaga ho ng pagdalo nitong ating mga kandidato sa ganitong mga programa dahil ito ho yung pagkakataon na maihahapag din nila sa taong bayan sa tulong syempre ng mga kwalipikadong media personnel. Yung pagtatanong namin ay masasagot ho nila at ito magandang pagkakataon ika nga para masagot din yung mga issue na kinahaharap ho ng kanilang bayan. At ngayon sa ating programa, papakilala ko, makakasama ho natin ang mga nais mo po sa pwesto para sa iba't ibang posisyon sa bayan ho ng Santo Tomas, Pampanga. Narito po ang tumanggap sa ating hamon, miyembro ho ng Rotary Club of Metro San Fernando at isa pong aktibo sa iba't ibang organisasyon din, naluklok bilang miyembro ng Sangguniang Bayan noong taong 1995 hanggang 1998, naging alkalde at ngayon kasalukuyan pa ring alkalde, re-electionist Mayor John Sambo. At Kabalen, narito rin po ang kanyang mga katiket at tumatakbong konsehal na atin pong makakasama mamaya sa ating programa. At naimbitahan din ho ang slate ni Raymond Ronquillo. Initially, nag-confirm po, pero nag-back out dahil nagkaroon daw ng biglang appointment. At si Matias Bong Pineda naman ay hindi po sumasagot sa aming paanyaya. Sa pagkakataong ito, pakinggan ho natin ang opening statement ni Mayor John Sambo. Mayor, good morning po at welcome sa ating programa. You may take the floor po. Sir Justin, magandang umaga po. Ako po ay nagpapasalamat sa CLTV 36 sa paanyayaan niyo po dito sa Plataporma 2025. Maraming salamat po sa inyong paanyaya. Apo. Mayor, batiin mo muna yung mga taga Santo Tomas dahil basically solo ho ni Mayor yung programa, wala ho tayong ibang bisita. So pwedeng humaba yung kanyang mensahe. Batiin muna natin yung mga followers mo, mga kapamilya, kamag-anak. Sa lahat po ng mga kababayan kong Tomasian, Santo Tomas, Pampanga, ating mga kaibigan, yung mga councilors natin na nandito, maganda umaga po sa ating lahat. At ito nga ho, Holy Week ngayon, so panahon ho ng pagninilay-nilay, pero nandito pa rin ho tayo para ilahad natin ang ating mga plataporma para sa ating bayang Santo Tomas. Yan. Maraming salamat, Mayor. At wag na ho nating patagalin yan. Magko-commercial break muna tayo dahil sa ating pagbabalik, ilalahad ho ni Mayor John Sambo ang kanyang mga programa at plataporma para ho sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Wag ho kayong aalis. Magbabalik po ang election program ng CLTV 36, ang Plataporma 2025.
salamat sa inyong pagtutok. Ngayon naman ho, tutungo tayo sa susunod na segment ng Plataforma 2025. Ito po yung question and answer segment. Sa pagkakataong ito, sasagutin ho ng ating kandidato, Mayor John Sambo, ang mga tanong na atin hong inihanda. So, Mayor, narito ho yung mga questions natin. At again, maraming salamat sa pagdating sa ating programa. Mayor, pag-usapan natin, taong 98, nung una ho kayong sumabak sa politika, and then nagpahinga kayo, bumalik ho kayo noong 2019. Ano ho yung rason ng inyong pagbabalik sa politika, Mayor? Muli, nakita ko ho yung pangangailangan ng aming bayan dahil nga ho noong 2012, 2014, pumutok po ang aming tail dike, the San Fernando, Santo Tomas, Minalin tail dike, bounded by Gugu Dike, na ito po ay naging parang siyang malaking dam na sa tingin ko more or less 500 hectares, no, ang laki. Tapos almost 5 meters ang height ng tubig. So nung nakita ko ho yung mga aking mga kababayan, maski kami lahat, tuwing tag-ulan, naliligalig ho kami. Hindi ho kami, lalo na paggabi, no? Hindi kami makatulog talaga dahil pagka yung tubig malapit na umapaw, medyo hindi mo alam kung anong gagawin mo. Dahil nga dun sa experience namin 2012, 2014, na nung pumutok yung dike, rumagasa, alos taas-tao yung tubig. So, lagi kaming nangangamba. Lagi ho kaming nangangamba sa aming bayan. So, dun ho talaga, nilakasan ko ang loob ko. Sabi ko, kailangan ito malagyan ng solusyon. Ang aming tail dike muna. Dahil yun ang malaking pangamba sa amin noon pagdating ng tag-ulan. Opo. Mayor, ngayong sa pagsabak niyo muli sa halalan, ngayong 2025, you are running for your second term. Aha. Opo, dun sa pagka-alkalde. And Mayor, bakit wala ho kayong vice mayor na katandem? It's too late na ho kasi nung when I decided to run for mayor again, medyo kulang na ho yung pagkakataon. So, hindi na ho tayo nagkaroon ng pagkakataon na makakuha pa ng vice mayor. Opo. Mayor, ito naman, matagal na nating namomonitor yung politics ho dyan sa bayan ng Santo Tomas. Bagamat isang maliit na bayan, 7 barangays, ay medyo nasa laging spotlight. Kahit 10 years ago, some years ago, nung una pa lamang, ano ho yung reason kung bakit may kainitan yung politics sa bayan ho ninyo? Siguro ho, dahil marami rin gusto magserbisyo sa aming bayan. At yun nga ho, parang dahil maliit ito, alam niyo naman sa politika, basta nag-file ka, alam mo, mananalo ka. Kaya ka nag-file. At dahil sa liit ng bayan namin, parang tingin ko, parang yung sa gasolina ba yun, yung supply and demand. Okay. So dahil konti ang supply ng boto, so kaya siguro umaabot ho sa ganun. Opo. Mayor, pag-usapan naman natin itong mga development sa bayan ho ng Santo Tomas. Noong 2024, January, ay napirmahan itong isang kasunduan para magtayo ng NLEX interchange. Ano na ho yung ginagawa niyong paghahanda upang matiyak na itong NLEX interchange ay number one, of course, talagang makakasolve ng traffic doon sa area. And pangalawa, yung pag-unlad nga ng bayan ay pakikinabangan ho ng mga memalen, ika nga, ng Santo Tomas. Actually, nung nag-alkalde ho tayo ng 2016 to 2019. Kaming dalawa ho noon ni Congressman Rimpi Bondoc, together with our Speaker of the House, then our former President, Gloria Macapagal Arroyo, no, na pinlano ho natin yan na Santo Tomas NLEX interchange from Santo Tomas, Minalin, Guagua, Lubao. No, yun ho yung first segment natin sa western side. Then sa eastern side naman ho, Santo Tomas, San Simon, San Fernando, Mexico, Santa Ana, Arayat, Magalang, Clark. Yan ho ang design niyan, approved na ho sa Public Works, na ang puso nasa Santo Tomas. At sinasabi ko na nga ho na pinlano natin ang proyekto na yan, one, to decongest traffic dito ho sa ating NLEX San Fernando interchange and NLEX San Simon interchange.
So in between them is the Santo Tomas and Lex Interchange. At syempre dahil nakikita naman ho natin, basta nagkaroon ng NLEX Interchange ang isang bayan, gaganda ang ekonomiya. So bilang paghahanda ho, sa aming bayan, ako ho, panukala ko talaga na dapat lahat, eco-friendly lahat ng mga negosyo. Na kailangan proteksyonan pa rin natin ang ating kapaligiran, lalong-lalo na ang ating mga ilog at ang mga barangay within the area na dapat naman, wag naman magkalat ng pollution sa aming bayan dahil, oo nga, may negosyo nga, tapos yung kalusugan naman ng aking mga kababayan ay namimiligro, ay hindi ho tayo papayag sa mga ganong klaseng negosyo. Apo. Mayor, dito sa pagko-construct nito, ongoing, may mga apektado ho bang residente or mga mamamayan dito ho sa ginagawang proyekto? As far as I know, within Santo Tomas ho, wala. Wala po. Okay. So Mayor, ito yung paghahanda, paghahanda ng mga mamamayan natin. So ano ho yung mga, like for example, social preparations na ginagawa natin? Pagdating naman doon sa job opportunities, pagbibigay ng sapat na edukasyon. Kasi kabilang ho sa problema ngayon, hindi lamang ng Pampanga, ng Central Luzon, yung job mismatch kung tawagin. So paano ho inahanda yung mga Tomasian sa pagdating ng mga industriya? Napakagandang tanong, Sir Justin. Kaya ako sa pag-ikot ko ho sa ating mga eskwelahan, kinakausap ko yung ating mga principals, yung mga ating teachers, ang ating supervisor, especially itong ating senior high, na ihanda ang aming mga batang Tomasians na i-motivate na namin sila na aangkop sa mga expected naming magtatayo ng negosyo sa aming bayan. Opo. Ito, Mayor, speaking of pagtatayo naman, ospital at universidad, ayan, sakto, negosyo, edukasyon, may mga plano hong magtayo ng bagong ospital, universidad. Ano ho yung hakbang ng inyong administrasyon upang matiyak na yung mga proyektong ito ay talagang makakatulong ho sa mga mamamayan, yung pangangailangan nila ay talagang tiyak na ma-address? Kanya nga ho tayo nagdesisyon na habol ulit, itong halalan na to bilang alkalde ng ating bayan para matutukan po natin itong ating mga plano na to na dahil meron na ho tayong JBL Santo Tomas, napakaganda ho ng ating JBL Santo Tomas. Actually, the first bukas center facility in the whole Philippines. Ngayon, lahat ho nagbe-benchmark doon. All the regions, nagpupunta ho sa bayan nating Santo Tomas dahil gustong ipalaganap din ng DOH sa buong bansa ang ganitong klaseng ospital. At together now with Congresswoman Dr. Ana York Bondok, nagtatayo ho tayo ng DABSU Santo Tomas Medical School and other allied science courses. Kumbaga, yun aming DABSU Santo Tomas na isa sa mga extensions ng DABSU ay magko-concentrate po ang DABSU Santo Tomas sa medical field. Okay. Dahil meron na ho tayong ospital, ito naman pangarap natin na in due time, darating ang panahon, dahil libre ho ang pag-aaral sa ating lahat naman ho ng DABSU, especially DABSU Santo Tomas, medical field siya, nursing, medtech, pharmacy, midwife, up to maging doktor, doktora, libre po ang pag-aaral. Ngayon isa na sa mga ating mga pangarap na darating ang panahon na Santo Tomas will be the doctor center of the Philippines. Ayan, magandang development, Mayor, kung matupad yan, at syempre, we wish you good luck po dyan sa planong iyan. Ito ho mga kabalan, ito naman, October ng 2024 ho, isinailalim ho yung bayan ng Santo Tomas sa state of calamity dahil sa epekto ng bagyong Christine. At alam naman ho natin, taon-taon naman yung pagbisita ng bagyo, pero ano ho yung mga plano ninyo upang higit na mapabuti yung sistema ng pagbibigay babala at paghahanda ho ng mga Tomasians sa mga kalamidad? Napakaganda ho ng inyong tanong. Sa bayan namin sa Santo Tomas, noong 2024, isa na ho ang bayan namin na hindi na masyadong naapektuhan ng baha. Meron man, kaunti. Wala na kaming masyadong evacuees. At lahat ho ng mga kalsada namin, passable. Dahil ho sa ating ginawang proyektong flood mitigation projects na kung saan gumawa ho tayo ng dike
ring dike palibot sa ating bayan nang sa gayon ring dike with check gates no ha, and pumping stations. Yun hong ang trabaho ng ating dike at check gate para hindi na ho pumasok yung tubig galing sa ibang bayan Apo. and during high tide also. So, nakadiki ho kami, mayroon ho kaming check gate. Yung check gate naman ho, pagka low tide, binubuksan namin para lumabas ho yung tubig within our municipality. Pero for now, itong panahon na to, halos wala na ho talaga. Because of, could be climate change, masyado na ho mataas ang tubig sa Manila Bay. Ito nga ho, kung wala kaming check gates, papasok pa eh. Papasok pa yung tubig ng Manila Bay sa aming bayan. So, babahay na naman ho kami. So, yun ho, yung mga masasabi kong tamang naging proyekto namin sa bayan ng Santo Tomas, yung paglaban natin, alisin ang baha sa ating bayang Santo Tomas, na-control ho natin yung pagpasok ng tubig mula sa ibang bayan, sabihin ko ng ibang bayan dahil siyempre mababaho kami, we are the passageway no ng tubig as far as Mabalacat, the famous Abacan River. Sa amin ho talaga ang diretsyo niyan. Kanya nga ho gumawa tayo ng paraan, again the ring dikes, the check gates with pumping stations. So pag tag-ulan ho, yung tubig ulan, pinapump out ho namin papunta sa main river. So, kahit papaano ho, naibsan na namin yung baha sa amin, halos wala na ho, nalalabanan na namin ang baha sa Santo Tomas dahil, sabi ko nga ho, mas gugustuhin ko na gagastos tayo yung pagbili ng diesel, invest sa mga pumping station, sa mga pumps, no, pumping stations, nang sa gayon ho, hindi ho mapektuhan una-una ang ekonomiya. Apo. Pagkabaha, dati-rati ho kasi ang baha sa amin, 2, 3, 4 na buwan. Ngayon ho, naibsan na namin yon. So, tuloy-tuloy na ho. Pagkabaha, hindi ka na pwede magtrabaho. Pagkabaha, suspende ang klase. Pagkabaha, namimiligro pa kalusugan ng mga mamamayan. Ngayon ho, halos hindi na ho namin yan nararanasan sa aming bayang Santo Tomas. Again, dahil na rin ho sa tulong ni Gov Delta, Vice Gov Nanay, and of course, Congresswoman Dr. Ana York Bondok, together with our local government. Apo. Mayor, ito napag-usapan nung nakaraang taon nung kasagsagan nga nitong mga pagbaha, yung isang flood control master plan dito ho sa lalawigan ng Pampanga, no? At then actually this is a CL-wide concern dahil hindi naman kumbaga hindi naman nahihiwalay yung mga bayan sa iba pa, no, at sa iba pang probinsya, no. Ano ho yung ang tawag dito? Ano yung inyong opinion kaugnay ho nitong flood control master plan at anong masasabi niyo dito? Maganda ho yan na dapat talaga magkaroon ng master plan, lahat ng bayan, na pagka gumawa ng proyekto ang isang bayan, ay wag namang masakripisyo yung isang bayan. Kumbaga, dapat talagang sama-sama ho sa pagsolusyon ng baha sa ating, sabihin ko sa ating lalawigan. Ano ho? At kami ho sa bayan ng Santo Tomas, sa ating panunungkulan, yun ho ang ginawa natin. And we are much more willing ho, na makipagtulungan din sa ating mga karatig bayan. Okay. Opo, Mayor, ito naman may nagtanong din sa ating Facebook. Mayor, sana po yung ilog, deta pong ilog, unahan niyo po para naman po makalakoy yung danum. Mi Kenny alana pong luwalanin danum. Mi Kenny, dati po pwede pong mamyalong gulot mi dinganak ngeni po alina halos sa pabanwan ilan ng banwan alina pong milalakawan. Lorena Kunanan, no ka rin pong barangay yun, no ka rin lugar bang kanita bang gitaya kang Mayor, pero makanyan pa man po Mayor, doon sa usapin nga ng mangilang-ilang pagbaha, etc., ano yung solusyon para naman ika nga maiwasan yung mga sakit na dulot nito? Tama hong solusyon yan na talaga kailangan yung ating mga ilog ay bigyan din ng pansin. No, wala hong mali. No, lahat ng mga to solusyon. Kumbaga, kailangan lang nating i-prioritize. No, ano ba ang unahin?
Okay. Ano ba ang unahin gawin? So ngayon ho, dahil nakita na natin na epektibo yung paggawa nating ring dike sa ating bayan, yung together with our check gauge, with our pumping stations. Ngayon ho, kung papalarin ho tayo, kasama rin ho ngayon, lilinisin na natin talaga ang ating mga ilog within our municipality. No, ho? Para tama rin naman ho, yung mga naunang panahon, Opo. nakakapaglaro pa yung mga bata. Actually, ako ho, sa bayan ng Santo Tomas, dahil nga ho may mga check gauge kami, may ring dike kami, ang balak ko pa nga ho, by this year or next year, basta sa susunod ho nating panunungkulan, lahat ho ng ilog namin within Santo Tomas, ito ho ay bibigyan natin ng fingerlings, no, ng tilapia. Sumulat na nga ho ako sa BIFAR, Pampanga. Nag-request na ho ako na willing po ang bayan ng Santo Tomas na gumawa ng hatchery, no, sa ating bayang Santo Tomas, dahil Santo Tomas and Minalin ho, we are the number 1 producers of tilapia in Central Luzon, no, yung dalawang bayan na yan. So ngayon ho, ang balak ko, katulong ang BIFAR, magpakawala tayo ng mga fingerlings sa ating mga kailugan within Santo Tomas para bumalik ko kahit yung nga mamimingwit ka lang, meron ng pagkain para sa pagkainan ng mga bawat pamilya sa aming bayan Santo Tomas. Kumbaga, part of our food security program pagdating ho ng panahon. Apo. Mayor, sa mga kanal naman daw, ano ho yung programa para matiyak na yung mga kanal ay nakakatulong sa flood mitigation at syempre malinis din? Totoo po yan. Yung kanal talaga, it's also part, no, ng ating flood mitigation project. Pero yung mga kanal, as much as possible, it's much better kung yung kapitan nakikipag-ugnayan sa local government na pwede naming pagsamahan yung pondo ng barangay, pondo ng munisipyo, pwede namin pagsamahan yan para makagawa kami ng kanal within a certain barangay. Basta maganda ang ugnayan ng barangay officials and ng ating LGU. Ako naman ho, open naman ho ako sa kanilang lahat pagdating sa mga ganyang klaseng proyekto. Mayor, matanong ko lang, meron ho bang barangay pa na hindi nakikipag-ugnayan o mabuti ang ugnayan sa LGU? 7 barangay na lamang ho meron ng Santo Tomas. May maganda naman nga ho ang aming ugnayan. Opo. Siguro ho, dahil halalan, Okay. na malapit ang halalan, Oo. nung papalapit ang halalan, yun nga ho, may kanya-kanya tayong perspektibo ng panunungkulan. Kaya ko lang ho nabanggit yun, it's better pagka yung barangay officials ay maganda ang ugnayan sa LGU. Oo. Kasi yung kanal naman, hindi naman basta-basta makakapasok ang LGU. Dahil sakop yan ng barangay. So, yun ho ang masasabi kong solution dyan na talagang yung ugnayan, no? Yung ugnayan, panatilihin ho natin maganda ang ating ugnayan, ang barangay level at ng LGU. Mayor, pag-usapan natin yung kultura at turismo. Isa ho yung bayan ng Santo Tomas, bagamat maliit, isa ho sa mga pinakamayaman ng kultura. Diyan ho makikita yung mga magagandang paso. Meragol ko kasi moras, kaya balo kay Sapa. Pagawaan ng kabaong, pagawaan ho ng mga sasakyang pampasada, maraming industriya, pati yung mga pang-basketball na jersey. Diyan ho ginagawa. At ngayon, meron kayong Sabuaga Festival. Yes. Mayor, ano ho yung mga proyekto at bakit yung administrasyong John Sambo nakatutok din sa promotion ng kultura? Bakit isa ito sa mga main agenda ninyo? Yung kultura ho kasi natin tulad ng ating Sabuaga, no? We have to maintain it kasi diyan ho tayo nakikilala. Hindi naman, sabi nga, ibang usapin ang edukasyon, ibang usapin ang ekonomiya. Siyempre, kultura. Dahil ang kultura ho, diyan ang salamin ng iyong bayan. So, kailangan nating pangalagaan ang kultura sa ating bayan. Apo. Mayor, ano-ano yung mga naka-line up pa na proyekto, mga plataforma at programa kaugnay ho ng pagpapalakas nitong iba't ibang industriya, yung nabanggit ko, yung sa Kabaong, sa Paso. Ito ho, talagang dinadayo sa inyong lugar. Yan ho, sa ating bayang Santo Tomas na bawat barangay, meron ng mga negosyo. Kaya maganda naman ho ang kabuhayan sa bayan ng Santo Tomas. Sabi ko nga ho, tamad na lang ang walang trabaho doon.
dahil sa dami ng oportunidad naman. At siguro meron din kokonti, no? Apo. Meron namang kakaunti. Pero kanya nga ho, medyo lenient ako sa ating mga negosyante na being the chief executive, ako mas gusto kong mas marami akong nakikitang empleyado sa isang negosyo. Apo. No? Na kanya nga sa mga taxes nila, I'm very lenient. Maski yung mga pumapasok na bago naming mga negosyo doon, no? Opo. Yung sa akin talaga employment, oportunidad para sa mga kababayan kong Tomasians na makapagtrabaho sila para naman sa kanilang mga pamilya. Ito naman ho ating mga negosyo ngayon at tuloy-tuloy ho ang ating mga, siyempre, ang tulong natin sa kanila. Apo. Mayor, kumusta ho yung industriya ng pagkakabaong ito? Bago tayo pumunta sa... Nabanggit nyo kasi doon sa huli nating usapan, sa programang Ang Paglalahad, may plano kayong gawing parang event tuwing Halloween. Yung sa mga kabaong. Kasi na-monitor ho namin yan, nako-cover namin yung mga magagandang kabaong. Pakikwento ho sa ating mga kababayan. Nung panahon natin, yung panunungkulan nga ho natin, 16 to 19, we tried, no, na part of the... para lalong makilala ang mga produkto nating atahol sa ating bayan. Although we're known that we are the casket capital maker of our country. So, nag-ano ako noon ng Halloween Festival, no? Halloween Festival para sa ating bayan, para lalong may promote yung ating industriya sa paggawa ng atahol. Kaya lang, dahil siguro sa climate change, nahihirapan kami na supposed to be dati, pagka November na, wala na ulan. So, yan naman, hindi siya pwedeng indoor. So, kaya lang ho nahinto yung ating programa na yan. Pero again, hindi ho tayo, gagawa tayo ng paraan para matulungan natin, may promote ho natin lalo ang ating produktong paggawa ng atahol sa ating bayan. Mayor, kapansin-pansin yung pagdami ng mga negosyo, no, sa bayan ho ng Santo Tomas. Hindi lamang along the MacArthur Highway, kundi maging sa loob. Siyempre, pag may negosyo, may pumapasok na pondo ho sa ating LGU. Paano ho ninyo matitiyak yung maayos na fiscal management, yung transparency at accountability sa pondo ho ng bayan? Yun nga ho. Siguro, di naman tayo mananalo ng taon-taon na ating panunungkulan na nakakakuha tayo ng award ng Seal of Good Local Governance. No? For me, yun ho ay isa na sa mga resibo ng ating maayos na panunungkulan. At nagpapasalamat ho ako sa lahat ng mga investors na pumupunta sa ating bayang Santo Tomas. Yun nga ho, we're not giving them a hard time, especially pag secure nila ng business permit. Okay. Nag-establish tayo ng one-stop shop hanggat maaari sa atin within the day. Kailangan, kung pwede nga lang, 3 oras lang, meron ka ng business permit basta gusto mong magnegosyo sa bayan ng Santo Tomas. I know there are some requirements, no? Pero pwede naman yun eh. Sabi ko nga, ang lagi kong binibigay, temporary. Okay. Okay, para mapabilis. Kung like for example, kailangan pang yung BFP natin, yung Bureau of Fire natin, kailangan pa niyang mag-inspeksyon sa isang establishmento na obligasyon naman ho nila yon, responsibilidad ho nila yon, at kailangan gawin. Yung sa akin lang, ayaw ko maging dahilan yon para hindi lumakad ang papel. Kanya nga, mayroon akong binibigyan na temporary para pagka-issue ng business permit, doon ho sila magkakaroon ng extensive inspection. Kung ano pangangailangan ng isang negosyo, doon nila i-write down and then we'll give time doon sa negosyo na to. Na kung may pagkukulang siya sa mga requirements, within 6 months naman siguro, kaya na nilang i-fulfill. Kung ano man ang mga yon. Ang importante, nakabukas na yung negosyo, nakapag-hire na sa empleyado sa mga kabataang Tomasian o sa mga kababayan kong Tomasian. Mayor, sa nakalipas na 3 taon, ano hong mga negosyo yung nagbukas, nagsidatingan ho sa bayan ninyo, kahit banggitin nyo lang mga industriya or mga ibang business? Well, siyempre ho, nung first term natin, 2016, ang una-una pumasok, Jollibee, no? Tapos dumating yung McDo, Chowking, of course, 7-Elevens, mga ganon. At ang importante ho ngayon, sa haba ng panahon,
wala hong bangko sa aming bayan. Ngayon, meron na hong BDO sa bayan ng Santo Tomas. At meron na rin hong Veterans Bank na tayo pa nagpo-provide ng kanilang booth para makapagtayo sila ng mga ATMs. Inumpisan ko yan, yung land bank, itatayo natin yung booth nila, dadalhin yung machine nila, para magkaroon lang muna noon ng kahit ATM machine pa lang ang ginawa natin sa bayan ng Santo Tomas. So ngayon, even the Veterans Bank, binigyan ko siya sa tabi ng munisipyo, no, na para maging conveniente rin. Alam naman natin, pagka may bangko, maganda ekonomiya, at the same time, conveniente para sa aking mga kababayan pag-transact sa bangko. Yan. Opo. Mayor, pag-usapan naman natin sa suporta natin sa mga estudyante. Alam ho natin, yung mga kabataan, ika nga, paulit-ulit sinasabi, pag-asa ng bayan, edukasyon, great equalizer. Ano ho yung programa ng administrasyon ninyo para sa kanila? 7 barangay ho kami. Dinatnan ko ho ang aming bayan. 2 ang kanyang high school. Santo Tomas National High School, San Matias National High School. This time, magiging 4 na ho ang aming high school. Maliban dun sa 2, nauna na hong nabuksan ang Santa Rosario Pao Integrated High School. And this coming school year, yun nga ho, katatapos lang ng mga graduations, in-announce na ho namin na magtatayo na tayo ng Emilio A. Bondoc National High School. At tuwang-tuwa ho, yung mga graduates ng elementary dahil pinopromote ko na. Sabi ko, ito ang kauna-unahang public school na fully air-conditioned. Wow! Para to really encourage them. Oo. No? Sabi ko nga ho, dinatnan ko ho ang San Matias National High School, isa ang campus. Yung mga estudyante, may pang-umaga, mayroong pang-hapon. Sa dami ho na mga estudyante. Ngayon, dahil na rin sa K-12 program, naging 3 na ho ang campus ng San Matias National High School. Meron na siyang Campus 1, meron na siyang Campus 2, for junior high schools pa lang yun. 2 campus para sa junior high. At nagtayo ho tayo ng isang senior high, stand-alone, para sa ating mga senior high school students. Tapos ito nga ho, ang ating medical school. Sabi ko nga ho, alam nyo, nung maalala ko, nung nagumpisa ang DABSU sa amin, nung tayo ang alkalde na 2016, pumunta ako sa DABSU Santo Tomas, enrollees namin 250. Tapos, nag-isip akong paraan how to promote our DABSU Santo Tomas. So, nag-announce ako noon, basta taga Santo Tomas, mag-aral sa DABSU, meron silang allowance, 500 pesos a month. Kunin nila sa munisipyo. Actually, diretso sa Treasurer's Office. To encourage them na mag-DABSU Santo Tomas, meron na silang pamasahe, meron na silang baon. Ngayon, ang DABSU Santo Tomas namin, close to 3,000 students ang naka-enroll. Napakagandang development kung dumarami yung mga nag-aaral. At dito mo na rin malalaman, dito mo rin makikita sa Santo Tomas, makakakita ka ho ng tinatawag nating Students Boulevard. Na kung saan, from MacArthur Highway, papunta sa ating senior high school, papunta sa ating DABSU Santo Tomas, pinabubong ho natin, kalahati ng kalsada. Nakabubong diretso yan. Kung di ako magkakamali, siguro around 300 to 400 meters ang haba. So, para ibig ko sabihin, pagka mainit, may silong, pag umuulan, may silong. Ito ho ang mga suporta natin pagdating sa edukasyon programa sa ating bayang Santo Tomas. Mayor, pasadahan ko lang, nagtanong si Georgie Castro Miklat na ano pong solusyon yung pwede yung gawan King Albog Mikening Bondoc, Dr. Emilio Bondocville, Sapa, Santo Tomas, Pampanga. Maganda rin ho tanong yan. Ang ginawa ho natin dyan, actually gumawa na tayo ng ring dike for Bondocville alone. Okay. Tapos nagtayo tayo ng pumping station for Bondocville alone. Yun nga lang, kailangan hindi natin makukuha minsanan. Pero yung baha nila doon, kahit papano, hindi na rin tulad ho ng dati.
nagkakaroon na ng improvement. Kanya nga, dyan ho tayo nakatutok ngayon. No? Lalo ho nating paigtingan ang paglaban natin sa baha. Sa Bondok Bill ho, meron na tayong plano ngayon. No? Gagawa ng dike para sa Bondok Bill lang, gagawa ng check gate, pumping station para sa Bondok Bill lang. At palalakasin natin ang ating mga pumps. No? Oh, yeah. Ngayon ho kasi by diesel-driven ho lahat, no, sa Bondok Bill. I know talaga, maliit pa yung mga pumps na nandun, pero nasa plano na ho natin, this year actually, bangka na ang dadalhin nating pang-pump sa Bondok Bill. Dahil alam ko ho, aware ako na nagkakaproblema dyan at naniniwala naman ho ako, unti-unti nabibigyan na nating solusyon. Ayan, ito ho yung ganda ng ating programa, mga kabalin. Ano? Ito ho yung halaga na nandito si Mayor Sambo at sana yung ibang mga kandidato dahil real-time ho yung tanong at komento ng ating mga kababayan. May mga nagtatanong ho dito. Yung iba hindi ko nababasahin kasi puro I love you, Mayor nakalagay. I love them more. Oo. Yung iba, yung mga tanong na lang talaga tungkol sa mga iba't ibang issue ho yung babasahin ko. Pero meron ho din isa pang tanong bago tayo magpatalastas. Sige, iinom muna si Mayor. Ito mga kabalin na may mga... Sige, go lang, Mayor. Apo. I'm good. Okay, sige, Mayor. Ito, tanong naman, ano ho yung inyong plano para labanan ang kriminalidad at mapaigting yung peace and order situation ho, sa bayan ng Santo Tomas? Actually, sa bayan ho namin, sa Santo Tomas, binigyan ho natin ng opisina ang Coast Guard, Philippine Coast Guard. Meron na ho silang opisina doon. May mga naka-duty na doon na Coast Guard personnel. Binigyan din ho natin ng opisina ang PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency. Meron na rin ho silang opisina sa ating bayang Santo Tomas. And the National Bureau of Investigation, meron na rin ho silang opisina sa bayan ng Santo Tomas para makatulong ho natin. Tama naman ho. Walang kailangan peace and order. Kasama lagi yan. Top priority sa ating mga plano para sa ating bayang Santo Tomas. Kaya ho natin sila binigyan ng opisina, libreng opisina sa ating bayan, itong ating mga national agencies na to, para makatulong ho natin sa pag-maintain ng peace and order sa ating bayang Santo Tomas. Okay, ayan. Maraming salamat sa inyong mga kasagutan, Mayor John Sambo, at mamaya makakasama ka naming muli, pero magpapatalastas muna ho tayo sa ating pagbabalik. Sasalang naman ho yung ilan sa mga tumatakbong konsehal, nakatiket ho ni Mayor John Sambo. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang programang Plataporma 2025.
Nagbabalik po ang programang Plataporma 2025, ang official election program ho ng CLTV 36. Ngayon, tutungo naman tayo sa ating next segment. Kasama ho natin yung mga kandidato para konsehal sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga, mula ho sa Nationalist People's Coalition. Pakilala ko muna, isa-isa, si Sir Enoch Canlas, Chong Sengson, Pinky Pangan, Jong Simbulan, Lady Tiger, Butchoy Tagaka at Panong Zapata. Yan ho at welcome ho sa ating programa. Muli maraming salamat ho at sa inyong pagdalo. Gaya ho ng aking nabanggit, mahalaga yung presensya ninyo dahil ito may pagkakataon para marinig din ho ng ating taong bayan. At syempre sa tulong ho ng mga alagad ng media, yung mga sagot sa mga katanungan talaga na dapat pag-usapan. So ito po, meron ng isang tanong sa inyo at na-brief na kayo kanina kung sino mauna, si Sir Enoch. Sir, bakit ho kayo ang dapat piliin ng mga mamamayan ng Santo Tomas, Pampanga? Malayari pong mga Pampangan. Sir, yun po. Ako po, hindi naman po bagito sa panunungkulan dahil nanungkulan po ako bilang, actually po, nag-start po ako sa, naging chief po ako sa barangay namin, Barangay Santo Niño Sapa, ng 5 years po, from 2013 to 2018 po. Then, nanungkulan po ako ngayon na bilang kagawad, kasalukuyan po, pangalawang termino po. Ang hawak ko pong committee is Peace and Order po. Kaya po, kung ako po ipalarin sa labang ito, ang Peace and Order po ang aking hawakang committee. Para siyempre po hindi naman po ako bagito sa Peace and Order dahil yun nga po yun ang hawak kong committee. Pagka po ako'y pinalad sa labang ito, inaano po kasi na magdagdag ng mga CCTV sa lugar ng buong Santo Tomas, sa mga entrance, exit, dahil malaking tulong po kasi sa bayan, no? Para ma-control po yung mga krimen na ano man po. Actually po, ang Santo Tomas is peaceful naman po, para mapanatili lang po natin talaga yung sa peace and order po. Okay, maraming salamat po, Sir. At eto naman, Sir Chong po. Kayo po, bakit kayo ho ang dapat piliin ng mga mamamayan ng Santo Tomas? Sir, please use the mic. Hello, so magandang gabi po ay umaga po sa lahat ng nakikinig. Ako po si Chong Basilio Sengson. Actually po, gusto ko lang po maiambag yung experience ko sa government service. 29 years ako na naging empleyado po ng bayan ng Santo Tomas, na tulong na rin po sa kanila. At the same time po, na-promote tayo, napunta tayo sa Magalang. Naging municipal treasurer ho tayo doon at naging presidente din po sa Municipal Treasurers League. So gusto ko lang po iambag ang aking kaalaman tungkol sa local government
kung paano patakbuhin din ang gobyerno natin. Kaya po tayo sumama dito. Same po kung sakaling pala rin tayo dito sa kampanyang ito, hawakan ho natin yung senior citizen kasi yung nasa edad na ho tayo. So, lalo pa ho natin sikasuhin at saka alagaan yung mga senior natin. Regardless doon sa kanilang kabuhayan, kailangan po ang benepisyo ng mga senior citizen na ibigay po sa lahat ng mga senior citizen. Same time po, ngayon alam ko, meron na ho kaming sinihan na kung gusto mag-relax yung mga senior, at least nakakapag-relax, nakakapanood ng sine, at the same time, libre pa yung merienda. So, the same time po, yung sa amin kasi, mga senior, gusto ko rin pong gumawa ng resolution. Actually, yung sa mga business natin, hindi pa ho nakakapag-comply dun sa 20% mandatory na ibinibigay ng national government. So, pwede ho natin gawa ng paraan yan through resolution para po makapag-comply yung mga businesses na maibigay yung discount sa mga senior citizen po. Okay, maraming salamat po, sir. At si Ma'am Pinky naman. Ma'am, bakit ho kayo dapat iboto ng mga Tomasians? Progresibong umaga po sa inyong lahat at sa lahat po ng mga nakikinig at nakakapanood po sa ating programa ngayong umaga. Ako po si Pinky Feliciano Pangan. Ako po ang masasabi ko po na sana maiboto nila ako dahil po sa aking mga credentials na rin po na naging barangay captain po ng 2 termino sa Barangay San Matias. Bilang isang professor rin sa University of the Assumption. 23 years po ako nagturo sa Assumption. Now I'm a retired teacher na po. At bilang isang ina, lalo na po sa mga kababaihan po. Naging first councilor na rin po ako ng ating sa Municipality of Santo Tomas noong 1995 na nakasama ko po si Mayor John Sambo po at nagbalik po ng 2001 po. So with these credentials po, I believe hindi po ako mapapahiya sa aking mga kababayan sa Santo Tomas dahil po sa aking mga credentials. Dahil po I believe through and through I'm a public servant and being a council is not just a job but a responsibility to all the Tomasians. Lalo na po ako ay isang solo parent. Dito ko po nararamdaman na makakatulong pa po ako lalo na magkakaroon ng programa ang solo parent po ngayon sa ating bayan ng Santo Tomas. Bilang isang teacher rin po, dito ko po malalapit po, lalo na mararamdaman po ng ating mga eskwelahan ngayon sa tagumpay po na nakikita ko po kay Mayor John Sambo. Mas mapapalapit po ang mga ugnayan po ng mga eskwelahan sa aming bayan po. Palagay ko po, ang aking mga credentials ay makakapagsalita at makakapagsabi po na patunay po na ako po ay nagserbisyo po sa ating bayan, sa ating Santo Tomas. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat po, Ma'am Pinky. Ngayon naman ho, si Ginoong Jong Simbulan. Sir, bakit kayo ang dapat ihalal ng mga mamamayan ng Santo Tomas, Pampanga? Magandang umaga po. Ako po si Jong Reyes Simbulan na naging kagawad na rin po sa barangay namin, sa Barangay San Matias. Nagserbisyo na rin po. Yun po, ngayon aspirant councilor po ako. Gusto ko rin po kasing ipagpatuloy po ang mga programa sa bayan namin, lalong-lalo na po ang mga programa ni Mayor Sambo. Kung sakali po ako'y palarin, ako po ang tatayo sa programa ng social services. Nakapasok po doon ng mga, yun po, tulad po ng sa eskwelahan, sa PTA, na matagal din po akong PTA President ng San Matias National High School. 9 years to 10 years na po. Hanggang ngayon, PTA ako. Gusto ko pong ipagpatuloy ang mga programang yan. Tulad po ng PTA, Kantabay sa Eskwelahan. Pangalawa, PWD. Yung programa po ng PWD, gusto ko pa rin pong palawagin. Pangatlo po, solo parents, na alam naman po namin sa bayan namin, marami ang mga solo parents na sana pag kami pinalad, ako,
hindi na po seminar para matuto magtrabaho, kundi puhunan sa negosyo na po ang gusto kong itulong sa kanila sa programa ng Solo Parents. Andyan naman po ang ating mabait, magaling na Mayor Jan Sambo. Basta kapakanan naman po ng nakakarami, madaling mag-yes yan eh. Pang-apat po, gagawa ko rin po ng programa yung mga transportation group sa amin na sa bayan ng Santo Tomas. Alam ko po, maraming naghahanap buhay sa pamamasada tulad ng mga jeepney driver, tricycle driver, nagwi-wheeler. Pag ako po ipinalad, isasama po natin sa programa sa bayan ng Santo Tomas sa mga transportation group. Tapos po, ito rin, mahalaga rin po ito. Programa din po ni Mayor Sambo to, yung pagdating po sa pagtulong sa mga indigent na sa burial service po sa bayan namin. Na sinasabi nga, capital casket maker ang Santo Tomas. Yung pong programa ni Mayor nakakatulong po ng malaki sa kababayan namin sa bayan ng Santo Tomas. Yung libreng funeraria service, at saka po yung sa patirik-tirik, alos na ililibre po ni Mayor. Kung sakali po ako'y pala rin, ipapagpatuloy ko po ang programang sinimulan ni Mayor Jan Sambo na yan at kakayanin ko pong palakiin pa ang pondo nila para mas marami po yung matulungan sa bayan natin, San Tomas. Kaya sana po, isama niyo ako sa pinagpipilian niyo. Maraming salamat po. Yan, maraming salamat po, Sir Jong. Maganda yung timbre ng boses ni Sir Jong, parang DJ eh. Nalibang ako. Sige, sa susunod naman ho, magsasalita si Lady Tiger Tagaka. Opo, ano yung edge ninyo? Bakit kayo ang dapat piliin ng mga mamamayan ng Santo Tomas? Bayo po yung sabla, maya pa abak po, karing kaya kaming kabalen, at paborenyo po na makibat ko king amanong siswan, bang kanita mas aintindjanda rin ka na akong kabalen nung nanuing kapagnasan. Naning meto nga Lady Tiger at Bisayang libutad, kaniting peka maselan diling pisasabyan ning politika. Ako po Lady Tiger, labi ko pong adwang banwang meging barangay secretary king barangay Santa Rosario Pau, nanungno ka rin balo kepo ka panamdaman ing meto nga public servant. At ako linibutad ko kambe na po ning team gusto ko progreso under the leadership of Mayor Jan Sambo. At anyawaran ko la po ding sagrado yung boto, bangkanita, karin king konseho munisipal, intutuna po nini karing adwang pulot adwang tatagal sir, yako mo po ing proud the LGBT. Kaya po ing metong Mayor Jan Sambo, inyawad kaya po kaya itang committee, itang chairmanship na ning Committee on LGBT, Tourism, Trade and Industry bangkanita, mumuna. Maging representante da po din kapadagtamong LGBT, uling ing kapagnasan, naning metong Mayor Jan Sambo, alang malalakwan, nano ka man estado, ketalakaran, king Bie, king Balen Santo Tomas, alang malalakwan uling ya mismo, mikul da siyang pondo, coming from Gender and Development Funds, amounting 330,000 bangkanita, makasawop, makapangabiyayan, makabilita mong dakala programa, karing kapadagtamong LGBT king Balen at apakit tamo na ela malalakwan king metong progresibong Balen. At kalupa na naman po nitang sinabi ng Mayor Jan Sambo, amalugod king turismo, king Balen Santo Tomas, waman po kami, ing peka malati, peka yanak, abalen, king mabilog alalawigan, dakalya po historical spot ing Balen. Nanungno ka rin makikilala yan naman po ing Balen, king one barangay, one products, Pau, Pale, Sapa, Pasu, San Matias, Excelti, San Vicente, Pamangabawong, San Bartolome, ing Poultry at ing Ebon, at ing Poblasyon, king Pamanasan at ing Moras, king Pamanayi. Nanungno ka rin nung akakit me at nepo kasanting lalawen, ing meto nga Balen na malati pero atsyungan po ka rin ing produkto. Nano po ing ayambag na ning meto nga Lady Tiger, kalupa na po ning meto nga obra, naning bisang libutad king konseho munisipal, king legislaturang galame, balang kastamo pong mga santing a resolution, ordinansa bangkanita, ing meto nga Balen, bistaman peka malati at peka yanak, eya malalakwan, king kaya kaming lalawigan, at maging proud kami na potang mumunta Santo Tomas. This is just not only the Singapore o Pampanga for the future, but this is one of the historical spot king kaya katamong Balen. At kalupa na po nitang metong pa karing pangarap ng Mayor Jan Sambo, balang kastamo naman pong metong a resolution, mag-request
king executive body na nung ing balen Lubao at inyang Bamboo Hub Garden at ing balen Minalin at inyang Sunset Park, kami po king Santo Tomas, Burico po, na karin king barangay Pau, waman po pe kamalating baryo, makilalaya na mika Progreso Eco River System. Uling ing meto nga Mayor John Sambo, kalupan na po nitang gilisak na, karin king entablado anyang pong iya mamuliti kaya, na mibuklat siya po yung NLEX tamo, interchange ka rin para po tang lalabas la ka rin, eya mo po kabud metong progresibong balen, nune metong yang eco-friendly municipality ing Balen Santo Tomas Bangkanita, ing lugod na po king kalikasan Mayor John Sambo, abistama na tsuta na kitang progressive side, at suya pa mo rin tang lugod na king environment. Uling ing kapanwalan ko, kalupa na po ning kulay mingeni green, ing bie na ning metong abalen, nung burimeng akit, at suya ketang lugod mo, king kekang kalikasan, at maniwala ko po, ing metong Lady Tiger, kambe na po ning liderato, na ning Team Gusto Ko Progreso, under the leadership of Mayor John Sambo, akit miya, itang metong progresibong balen, nyapin po ako, lilibutan ko, kaniting pamangandidato, para konsehal na po ning Balen Santo Tomas. Okay. Dakal pong salamat, Lady Tiger, at kasanting na pong menamano, kanyaman pong daramdaman mo naman, nga manong siswan. Tutuki pong makibat. Sir Panong Zapata, opo, bakit di kayo po dapat pilinanda, rent memalen, king Santo Tomas? Progresibong abak po, kaya katamungan po. Iya ko po pala Panong Zapata, na menong kula na ako pong 2007 bilang barangay kagawad. Menong kulang ko naman pong konsyal na Nimbalentamo 2010 hanggang pong 2013. At ngayon po, kasalukuyan tamo pong barangay kagawad, kaya po yung barangay San Matias. Nung yakuman po, may palad ko pong pasibayo. Yung maging committee ko pong inatang na po kaya kami pong maganakang mayor, committee na po ng infrastructure. Yung layunin ko po, maging maayos lang ang pureng kalsada, bangkanita po, nung magbiyay laman po rin, kaya katamo pong memalen, maging safety la po. At itapong labanan ng Albog, imburi ko po, maging maayos lang ang pureng drainage, maging malinis la po, bangkanita po, nung datang maning kalamidad, o itang labanan ng Albog, malinis langan po, rin kaya katamo pong drainage. Magipag-coordinate ko po karang bawat barangay na pisabyan nung makananula pong maayos at malinis rin kaya katamo pong drainage bangkanita po Ingalbog, Kimbalan, Santo Tomas, Milako po. Tamo po, dakal at salamat. Dakal pong salamat, Sir Panong. Ayan ho mga kabalen, narinig ho natin yung mga programa at plataforma nito hong mga katiket ni Mayor John Sambo sa kanya hong muling pagsabak dito ho sa eleksyon sa darating na May 12. Nandito ho sa ating studio ngayon. Isa-isahin lang natin ulit si Sir Enoch Canlas, Chong Sengson, Pinky Pangan, Jong Simbulan, Lady Tiger Tagaka at si Ginoong Panong Zapata. Ayan, wag ho kayong aalis at sa ating pagbabalik, makakasama pa natin si re-electionist Mayor John Sambo para ho pag-usapan yung mga maiinit na issue sa bayan ho ng Santo Tomas, Pampanga. Alam ko marami ho kayong iniintay na mga katanungan at gusto nyo ring marinig ang kanyang panig ukol ho dito sa mga trending topics ho ngayon. Wag ho kayong aalis, magbabalik ho ang programang Plataforma 2025.
Nagbabalik po ang programang Plataporma. Sa pagkakataong ito, makakasama ho nating muli si re-electionist Mayor John Sambo para ho sagutin yung ilan pa sa ating mga katanungan, lalong-lalo na ho ngayong papainit, yung hindi lamang yung panahon, no, JM, hindi lamang yung panahon, kundi yung takbo rin ho ng kampanya. Alam naman ho natin, lalo na po ka rin tao Santo Tomas, meron hong viral video ngayon kung saan makikita ho ang isa sa mga kandidato pagka-mayor, Ginoong Raymond Ronquillo, na naimbitahan din ho natin ngunit na nag-back out ho dito sa ating programa. Meron hong viral video ngayon kung saan mapapanood yung kanyang speech na sabihin na nating dumating sa puntong nagmumura. Siguro napanood nyo rin ho yun, mga kababayan, at ito may pag-atake ho kay Mayor John Sambo para ho hingan ng kanyang opinion at reaksyon dito sa video. Makakausap po natin si Mayor John Sambo. Mayor, of course, gusto sana namin kayong pagharapin ni Ginoong Ronquillo. Subalit gaya nga ho ng nabanggit, initially nag-confirm pero nag-back out ho sila noong Lunes o nitong Lunes lamang ho. Mayor, napanood nyo na ba yung video? Opo. Pakikwento ho sa Actually, amin, ano yung sitwasyon when you were watching the video? Actually, napanood ko live together with our former Mayor Lito Nagit. No? Katabi kami noon na nanonood ng video dahil nagkukwentuhan kami. And honestly, hindi ko expect na ganon ang kanyang sasabihin. And anyway, siya ho yun eh. Wala naman ho ako magagawa doon. Opo. Mayor, ano ho yung magiging action ninyo with regards to this video, to the statement made by your opponent? Tinitingnan ho natin, nagkokonsulta tayo kung ano magandang gawin doon sa mga sinabi niya nung kampanya niyang yun. So sa ngayon ho, pinag-aaralan pa ho nating mabuti. Pero Mayor, ito, kung nandito ho si Ginoong Raymond, ano ho yung gusto niyong sabihin sa kanya? O, siguro napapanood niya tayo, anong mensahe niyo di kaya sa kanya doon sa nangyari ho doon sa kanyang statement? Actually, parang no comment nga ho. Siguro kung nandyan siya, madali. Pero yung wala siya, mag-iisip pa ako, hindi na ho siguro. Siguro kung nandyan si Mr. Raymond Ronquillo, mas madali. Pero ngayong wala naman siya, mahirap naman mag-second guess. Apo. Eto Mayor, sa ganitong sitwasyon, paano ho ninyo hinahandle yung kritisismo bilang isang public servant, mga aligasyon, at minsan mga pag-ataking ganito? Sa atin naman ho, sa experience natin sa politika, yun nga, you cannot please everybody. It's a common fact. And pwede naman nilang sabihin, we are a democratic country. Sabi nga, we have the freedom of speech. But then again, your freedom ends when my freedom begins. Wala naman ho sanang murahan. Pwede naman ho, kung pwede nyo namang sabihin, yung inyong mga plataforma, pwede na naman yung idepensa ang inyong sarili. Pero wag naman na magmura. At merong parang paghahamon pa, if I'm not mistaken, dun sa video, Mayor. Ano ho yung reaction nyo dito? Ano hong paghahamon? Yung parang meron bang nagmura and then merong physical paghahamon, Yung sabi niyang suntukan. Oo. Ako ho kasi, hindi ako basagulero no? Hindi ako basagulero. Ang pagpapalaki sa atin ng ating mga magulang ay isa na yan. No? Isa na yan. At kanya nga ho tayo nag-aral, kahit mahirap, kahit nag-family driver ako, pinilit kong matapos ng pag-aaral hanggang kolehiyo para maging edukadong tao, maging professional, no? Na yun nga ho, hindi na dapat yung mumurahin mo yung kapwa mo kandidato tapos nakaupong alkalde. Di ko naman ho pinagmamalaki, no, yung position natin. Pero mga magulang ko nga ho, di na ako minumura eh. Pero again, siya ho yun eh. Siya ho yun. Wala, siya ho yun. Kumbaga, I should say, malamang, pagkatao niya ho yan. Wala naman ho ako magagawa doon. Mayor, moving forward dito sa inyong kampanya, ilan na lamang araw yung nalalabi? Ano ho yung mga plano at
Ano yung mga ika nga nakahanda pang gawin? Kumusta yung pag-iikot ninyo sa bayan ho ng Santo Tomas? Okay naman ho, masaya naman ho tayo. Gabi-gabi ho, nagkakaukus tayo para iparating nga yung ating mga programa, no, para sa ating bayan. Narinig nyo naman ho nagsalita ang ating mga councilors, the 7 councilors na talagang meron na kanya-kanyang obligasyon na, no, mga committee para yung mayor, hindi lahat ako ang nag-iisip, hindi lahat ako ang nagpaplano. Gusto ko kasama ko sila na magpaplano para sa progresibong Santo Tomas. Apo. Mayor, pag-usapan natin itong issue ho sa itong local government. Maraming nagsasabi na kailangan baguhin local government code. Yung iba naman sinasabi, okay na kasi nandyan na lahat ng kapangyarihan, especially merong decentralization of power. Kayo ho, bilang isang chief executive ng bayan ng Santo Tomas, ano ho yung insight nyo dito? Para sa akin, no, 3 taon talaga, maiksi. Okay. Dahil sa experience ko ho, like for example, magre-request ka ng national funds para tulong sa iyong bayan. I-request mo this year, darating next year. The following year, election. So, kumbaga, ang mangyayari, preparation, tapos election. So parang preparation na lang sa election natin 3 taon. Pero di naman natin ginawa yun sa ating panunungkulan. Pero personal opinion ko lang naman po yun. Hindi lang naman kayo nagsabi niyan, Mayor. May mga naimbitahan din kami dito na ganyan din yung binabanggit. So kung sa inyo ho, ano ho yung magandang length of term, ika nga, ng isang local chief executive? Could be 4 for me. 4 years. Opo. Mayor, ito naman, pag-usapan natin, siyempre alam naman natin, sa national level hanggang sa local, usong-uso, political dynasty, magpapamilya. Ano ho ang opinion nyo dito? Basta nagtatrabaho ang isang pamilya na nandyan, sa akin ho, walang problema. Basta pagkatapos ng termino, anong mga proyektong naiwan sa kanilang mga nasasakupan, yun ho ang paningin ko sa panunungkulan. Opo. Mayor, wala kayong vice mayor. Ngayong eleksyon, kumakandidato kayo. At siyempre, kung kayo pala ring mahalal, for sure, hindi nyo katiket yung uupong vice mayor, paano nyo i-handle yung ganitong sitwasyon? At how would you ensure na hindi ho magsasuffer yung serbisyo publiko sa mga mamamayan ng Santo Tomas kahit na hindi magkatandem ang kung kayo magiging mayor muli at yung mahihahalal na vice-alcalde? Sinasabi ko nga ho, kaya ko naman hong makipagtrabaho kung sino man ang mahalal na vice-alcalde dahil sa ating experience ho. Ako naman ho, ang lagi ko lang naman sinasabi, maski sa ating sangguniang bayan, basta kapakanan ng mga Tomasian na nakakarami, sana naman tulungan natin sila. In fairness ho, kahit hindi kami magkakapartido ngayon nung mga gusto na ring manungkulan sa ating bayan, no? Nung panahon naman ho namin, basta para sa kapakanan ng mga Tomasian, nagkakasundo naman ho kami. At ang nakikita ko sa amin, pagdating lang talaga ng halalan, doon lang nagkakaroon ng kanya-kanyang partido. Pero sa aking experience as a chief executive, yung mga councilors na although galing sa ibang partido, pagdating naman ho sa ating mga panukalang batas, yung mga nire-request natin sa kanila, ito ho, inaaprobahan naman nila dahil yun nga ho, para sa kapakanan ng aming mga kababayan. Opo, Mayor, sa pagkakataong ito, hingin ko yung inyong mensahe, yung inyong gustong sabihin sa mga mamamayan ng Santo Tomas, Pampanga, at kausapin niyo ho sila, Mayor. Sa lahat ho ng mga kababayan ko sa Santo Tomas, it's a Holy Week today, at panahon nga ho ng pagnilay-nilay. At nandito ho ako, ang inyong alkalde, si John Sambo, kasama ang Team Progreso, ang 7 konsehal. Sa pagnilay-nilay ho natin na to, sa Holy Week na to, sama na rin ho natin ang pagpili, no, na pag-aralang mabuti ng aking mga kababayan kung sino ba talaga ang karapat-dapat na manungkulan
sa ating bayan, mayor, vice mayor, mga councilors. Ako ho, nire-recommenda ko, narinig nyo hong nagsalita kanina, ang ating 7 councilors, no, sa ating Team Progreso. Kumbaga, may mga committee na silang tututukan, may mga committee na silang tatrabahuhin pagka ihinalal nyo po kami. Ako ho, yung ating paglaban, pagsugpo sa baha, yan ho ang ating paigtingan pa. Improve natin ang ating mga pumps, no? Mag-electric na ho tayo, gagamit na tayo ng kuryente, dekuryenting pumps, water pumps, para mas mabilis ang paglabas ng tubig sa ating bayan. Gusto ko rin humakita ang ating medical school para sa ating mga kabataang Tomasian. Muli, sa aking mga kababayang Tomasian, wala naman po akong ibang nais kundi kapayapaan, matiwasay na pamumuhay sa lahat ng aking mga kababayan, malusog na pangangatawan, at matapos po lahat ng pag-aaral hanggang kolehiyo ang mga batang Tomasian, dahil isa lang naman po ang gusto ko, progreso. May God bless Santo Tomas. Marami pong salamat. Yan ho, maraming salamat ho, Mayor John Sambo. Kabalen, dito ho nagtatapos ang ating talakayan ukol ho sa mga mahalagang issue na dapat isaalang-alang sa darating na halalan. Maraming salamat ho sa inyong pagdalo at syempre sa aktibong pakikilahok sa ating diskusyon. Ang bawat boto ho ay mahalaga at itong inyong partisipasyon sa mga ganitong usapin ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag at mas makatarungang hinaharap. Abangan po ang susunod na episode ng Plataforma 2025. Miyerkules ho, alas 10 ng umaga at alas 3 ng hapon. Live ho tayo, CLTV 36 Free TV sa Signal. Nationwide ho yan, Channel 115. Pakinggan din sa RW 95.1 FM at panoorin online sa website ho ng CLTV 36, gayon din sa ating Facebook page. Live din ho tayo sa Sunstar Pampanga Facebook page. Sa ngalan po ng ating mga kandidato, pamunuan ng CLTV 36, mga media partner at production team ng Plataforma 2025, nagpapasalamat ho kami sa inyong pagtangkilik at pagtutok sa makulay na talakayang ito. Muli, ito po ang Plataforma 2025 at sa ngalan ho ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon, nagsasabing ang boto mo ay kinabukasan mo. Maraming salamat po.